Bagong labas ni itel ngayong 2024, ito yung S25 Ultra. Unang tingin pa lang guys, akalain mo talagang flagship phone to, pero nagkakamali kayo dahil nasa 8,000 pesos lang to. At ayun nga, sobrang ganda, premium na premium yung design. Manipis lang din to guys, 6.9mm yung kanyang thickness. At syempre guys, tumitimbang lang ito ng 163 grams. Elegante lang tignan at andito naman yung logo ni itel sa baba. Yung placement sa camera, sobrang ganda. Gayang-gaya yung kay Samsung. Naka USB Type-C pa rin yung kanyang charging port at meron itong triple card slot, dual SIM para sa SIM cards at one slot naman para sa micro SD card. 6.17 inch 3D curve AMOLED display. So, saan ka makakita ng budget phone na naka-curve screen na tapos AMOLED display pa? Resolution naman guys, 1080 by 2436 pixels at meron itong 393 ppi at syempre guys, 120Hz screen refresh rate. Grabe yung specs dito sa kanyang display. At ayun nga, kita nyo naman kanina yung protection. Meron itong Corning Gorilla Glass 7i at naka IP64 dust and water resistant. Pero yung demo guys, talagang nilulublob nila sa tubig. Usapang camera, dalawang cam lang to. So, meron itong 50 megapixels sa kanyang main cam. At ito nakikita natin, ito yung backlight effect. At meron itong flash. Ayan. Usapang selfie cam, 32 megapixels naman. So, yung video resolution nito, kayang-kayang kumuha nito ng 2K at 30 frames per second. So, hindi na rin masama para sa isang budget phone. At ayun nga guys, Android 14 yung kanyang Android version. At powered by itel OS 14.5. Yung chipset naman guys, Unisoc T620 12nm. Meron itong 8GB of RAM plus 8, so bali 16GB na yung kanyang RAM via RAM expansion at meron itong 256GB of device storage. Sa battery naman guys, meron itong 5,000 mAh na battery capacity at 18 watts lang yung kanyang fast charging rate. So ayun nga, pang budget phone lang talaga yung kanyang wattage na kanyang charging. So, ganun pa man, kita nyo naman, yung design lang mismo, akalain mo talagang pang flagship to ng phone na to. Pero, ayun nga, budget phone to guys, 8,000. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa phone na to guys, yung inclusions niya sa box dahil meron na itong jelly case, tempered glass, at syempre, yung charging cord at yung power brick. So, almost kompleto na yung ano natin, yung freebies dito sa phone na to sa halagang 8,000 pesos. Sa tingin nyo guys, sulit kaya ang phone na to? Comment down below.